sa wakas. Anak ng toko. Ang tagal ko ito pinagtrabahuan na. Buti na lang. Ito na siya. Pero siyempre, high energy pa ako nung bata pa. So, iba na ngayon. Kung dati, ako yung madaldal na babae tuwing hating gabi. Games Uplate Live. Naalala ng mga tao yun pag narinig nilang ginagawa ko yun. Ay, ikaw si Kabagang! Ngayon, kilala na ako ng tao as a metastatic breast cancer or stage 4 cancer thriver. Okay, so pinapatugtog ko nun si Britney Spears eh. Naalala ko pa yung ganyan shower ako. Tapos parang, ano to? Meron akong na-feel na parang bukol right here. So, nung lumabas yung biopsy results, malignant daw. Dun, parang bumuho yung mundo ko noon nung narinig ko na ganun. Parang, yun na lang sabi ko, parang, God, why? Why me? Why? Daya. Daya. May ka ba sa pag-uwi? Pero sa totoo lang, miss na miss ko na kasing Pilipinas. Tagal ko nang hindi naka-uwi. So, bahala na. I'm just gonna go with an open mind and an open heart. Sarap bumalik ulit dito sa Philippines. So, hindi ka lahat ng meron na ba sa Philippines na gano'n yung parang education about cancer? Nakikita ko lang yung efforts minsan, yung mga pink ribbon, yung mga movement. Kulang siya ng lalim, kulang ng details. Oh, now there's an awareness. Okay, how do you apply now that can really create that impact? When someone in the family has cancer, the family has cancer. Yes. Ang tagal ko nag-waiting hanggang sa nag-stage 3 na ako. Seryoso ka? Walang priority list? Parang... Wala. Mostly, yung mga kasama ko is yung mga less privileged sa mga public hospital. Honestly, pag wala kang pera dito, mamamatay ka. From my experience, is the medical inaccuracy. Kaya ang daming takot sa chemo eh. Kasi akala nila yun yung pumapatay sa kanila. But it's actually the misinformation, the misguidance. I'm not blaming the doctors, but I wish there is a bit more accountability when you're accepting patients. Pareho kayo nag-aantay doon. Alam niyo may cancer kayo. Pero hindi kayo nag-uusap. Diba? There's a certain hesitancy of women to be proactive. Nandun pa rin yung stigma eh. Wala kang time to really think na am I gonna heal? Because you are alone. So ikaw mag-isa lumalaban. Pilipinas ang may pinakamataas na bilang ng may breast cancer sa Asia. Ang breast cancer ang pinakalaganap na cancer sa buong mundo. 34% ang unemployment rate sa mga breast cancer survivors. Maraming tao pa rin po ang walang sapat na kaalaman tungkol sa breast cancer. Pinakamahirap ngayon is yung information. Hindi ko alam kung ano ba talaga yung kailangan kong gawin para gumaling. Somebody should do something. Yes. Somebody should create a law and take care of cancer patients. You can bring the story of Filipina women here over there. What if this is an opportunity for you to use your voice? Sino ba ako para mag-spark ng change? Maybe in little ways like this, yeah. It can happen.
kailangan ko itong gawin, kailangan ko makamit ng ibang survivors, kailangan ko makita yung cancer care dito. Parang ay, may support, may love, may pag-asa pa akong mabuhay and to be treated normally. And I think education is one big impact that you can pursue. Ito lang, itong documentary lang ito. Ang dami-dami makikinabang dito pag napanood nila ito. Pwede pala, kaya pala. And hindi pala ako nag-iisa. Unti-unti lang. Hopeful ako na balang araw, mas maaalagaan din ang mga survivors dito sa Pilipinas. And my scars are beautiful scars because they have a story to tell with no shame, with no apologies, because it's a story of strength. Happy ako nakita ka talaga. Well, I'm still awake. I will live. Resilience. Huwag kang mutang bibitaw ha. Kaya yan. We got this. And a story of hope.